Hi! Welcome back po mga ka-online, and today's video po is about keran.co. Yan po ang kanyang domain name. Excuse me po sa aking baby, katabi ko lang kasi. So, ito pong keran.co is another website kung saan pwede tayong makakuha ng mga libreng cryptocurrencies. So, yes po, ito po ay faucet. And this is directly withdrawn to our FAUCETPay account. The good thing about this website, guys, is malakihan ang bigay nila dito kasi every 60 minutes siya or 1 hour. Pero ang kagandahan nito, malaki yung bigayan nila, and we have the option to hold our crypto here bago natin siya i-withdraw papunta sa atin pong FAUCETPay. Pero mas maganda kung i-withdraw na natin yon directly sa atin pong FAUCETPay account. So, paano ba gamitin tong website na to? Hindi na po natin kailangan ditong mag-register. So, all we have to do is copy our address sa atin pong mga FAUCETPay account. As usual po, katulad lang din po siya ng ibang mga faucets na kailangan natin i-link ang atin pong mga address na nakalagay dito sa ating pong FAUCETPay account para makapag-claim tayo sa kanila pong faucet. So, punta tayo dito sa ating mga link address sa FAUCETPay, and i-copy po natin tong ating Bitcoin address. And then, balik po tayo dito sa keran.co sa kanila pong faucet, and then click natin tong get started. Here we can see enter FAUCETPay Bitcoin address. So dito po natin siya ipe-paste, and then click login. So dito po sa Bitcoin, ang atin pong makiklaim lang ay 1 Satoshi. So napakaliit lang niya. Pero pagdating sa ibang mga cryptos katulad ng BITCOINCASH, DOGECOIN, LITECOIN, ETHRIUM, so, doon po sila bumabawi, ano. And kapag pinindot po natin yung claim now, meron po tayong isosolve na CAPTCHA. So, solve lang po natin yan, and then click po natin tong check. Then, claim BITCOINCASH. And ayan po, 60 Satoshi ang na-claim po natin ngayon. So, pwede po nating i-hold muna yan. And then, mamaya na natin i-withdraw papunta po sa ating FAUCETPay account. And ito pong lahat ng mga cryptos na to, ito po yung pwede nating i-claim dito sa keran.co. And now, itry naman po natin tong Dash. So, check natin. So, 180 Satoshi ang atin pong makiklaim dito. And i-link lang natin yung atin pong Dash address. So, punta tayo sa FAUCETPay natin. And then, copy natin tong Dash. And, balik po tayo dito. Then, paste na natin. Then, click login. And, ayan po. So, claim Dash. And, kailangan po natin mag-solve ng CAPTCHA. And, after po nating ma-solve yung CAPTCHA, click po natin tong check. And then, click na po natin tong claim Dash. And naka-claim po tayo ng 180 Satoshi. Ayan po. And then, so, ililink lang po natin lahat ng atin pong mga address dito sa keran.co para pag nag-claim tayo ay diretso na. Wala nang hassle. And yung atin pong mga
address ay hindi po natin makikita lahat dito sa link address, ano. Yung iba po katulad po ng USDT, dito ko po siya nakuha sa deposit. So katabi lang po siya ng link addresses. So click lang po natin yan and then scroll down, makikita po natin dito yung atin pong USDT address. So, ito pong address na nilink ko dito ay galing po sa ABRA wallet. Ayan. So, copy lang po natin yan and then balik po tayo sa Keran. Then, paste natin. And then, log in. So, same process lang po. So, ayan. Kapag not valid, click lang po natin yung refresh. And then, i-paste po ulit natin dun yung atin pong USDT address. So, ayan po, nakakuha po tayo ng 50,000 Satoshi sa USDT. And, i-check nga po natin sa atin pong FAUCETPay account kung pumasok na ba yung atin pong mga claim o withdraw. So, ayan po, legit nga po siya, no? Instant ang pasok niya sa atin pong FAUCETPay account once na withdraw na po natin yung atin pong claim sa Keran.co.